Hey guys, and welcome back to my channel. So, kung wala pa mo ka-subscribe sa akong channel, please do subscribe for more videos. So, natay guitar tutorial o ukulele tutorials, natay DIY projects and repairs, ug naputay mga math tutorials. So, karon na i-feature ang kanta sa Indephums. Indephums man tali pagbasa na niya. So, ang i-feature ang kanta nila nga Nursing. So, una sa verse. So, sa verse, ang chords nga gagamit niya is G. Nya, so dan is C. So, balik-balik na siya G o C. Then, sa strumming, nga nilang. Slow-mo. Kaniadtong uyab patuhan inangga kaayo ka wa ko magdahong nga kalikan niya kaya then, sunod ana is ang refrain. So, sa refrain, instead of G, C, nahimo na silang A minor, then C. Pagkalisod yun, nilingugma. Kung mapula na iitsapuera tayo ay chorus G o C. Sa imo pagkakaroon o hinaot unta ikaw panggaon Kunduliksi ang tuwad sa inyong kamenyo. So, sa kanya kanta sa verse o chorus, parehara o chords. Kanya, sa last part sa chorus is magpundo lang ang C. Ayo, ayo, sa iyo bago karoon o hinaot unta ikaw panggaon hangtod sa inyong kamenyo. Then after sa chorus is susod sa second verse. Then chorus na po, then nasod na itong balak na part. So, sa balak na part is the same regapon G o C.
So mao to ang chords o chord patterns nga gigamit sa kanta. So I hope nga nakatabang ni ninyo. Thank you for watching and see you next time.